Yun. What's up mga brad? So ngayon punta tayo ng Makati. Nandito ako sa Muntinlupa ngayon. May agenda lang sa Makati. Nakakayaman naman yung agenda. So let's go. Ay. Let's go. A few moments later. A few moments later. Yo mga brad, dito na tayo sa Panicles na to eh. Malabas na ito, Magallanes na. So yun, medyo maluwag-luwag na dito. Hindi nakatulad kanina. Yeah, let's go. Oh shit, here we go again. Let's go. Tama na. Wala tayo sa express. You know. So mamaya na lang ulit. Traffic na naman. Alam na this. So yun guys, mga brad, dito na tayo. Malapit na tayo. Ay putek. Ay na, hindi pang putikan yung ano ko, motor ko. Nope. Uy. So yun, malapit na tayo. Let's go. Let's go. Evangelista. What's up, Bangkal? Ay, pag-ibig. Ano ba, liligo ka ba o liligo ka?
Ay ay ay, pag-ibig. Grabe, traffic talaga. Ba't ganun? Ba't ganun mga brad? Palaging tanghali na yung traffic ngayon eh, no? Yung mga taong naging mautak na gustong bumiyahe ng tanghali, nabibigo na sila ngayon. Katulad ko, kasama na ako dun. Kasi nabibigo sila kasi akala nila hindi traffic pag tanghali. Grabe ang traffic, maski sa express, kahit saan traffic. My God. Liliko. Let's go. Dito tayo, dito tayo. Dita ang saya. Ay, may lubak. Okay, sagasaan. Sakit.